So hello mga ka-viewers, ang mapagpalang araw sa inyo lahat at sumainyo ang kapayapaan. So kamusta kayo mga ka-viewers? So ngayong araw, mga ilang linggo or araw pa to before ang ating Bicol tour. But before that, okay, nandito tayo ngayon sa gawin ng capital town sa may San Fernando, no? Kung saan nandito yung the biggest McDonald's in the Philippines, no? Ito yun, no? Along capital town Pampanga, ito capital town. Then ito yung McDonald's, Philippines largest McDonald's, mga ka-doers, no? And ngayong araw, we are testing isa sa mga product na nabili natin sa Shopee, no? And ito rin ay isa na rin na review, okay, sa item na to, no? And this one's called the Wind Noise Eliminator from Action Cam at iba pa. Okay, so shout out sa Action Cam at iba pa. Okay, so this is not a sponsored vlog, pero Action Cam at iba pa, baka naman. Okay, so ayun, hindi ko alam kung ano yung quality na naririnig nyo ngayon habang tinetesting natin itong wind noise eliminator natin, ano. So right now, habang nagsasalita ako is naka-close visor tayo, no. Papunta tayo ngayon nga pala sa Vin Project para kami ay may pag-uusapang project ni Sir Vin Manalo, no. Shoutout sa Vin Project kay Sir Vin Manalo, kay Ma'am Shelisa, and syempre kay Doc Jan. Okay. So ayan, ano ba? Mic test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So ito yung sound niya. So hindi ko alam kung anong quality or kung ano ba, sabog ba, maganda ba or ayos lang. I'm wearing also a face mask right now. And nilagay ko yung kanyang, ano bang tawag dito, dead cat. At the same time, nakapatong siya dun sa may first layer ng foam niya. And ito, nakakonekto sa ating SJ Cam 4000, no? Okay, so yun ang gamit nating action camera as of the moment. Kasi wala pa tayong pambili ng GoPro. Pero soon, no? Soon, attract natin yan. Malay natin in time, magkaroon din tayo ng GoPro action cam para mas wider and mas better yung ating video quality, no? Okay. So, ina-advertise kasi to sa Shopee, nakikita ko to sa Facebook and sa YouTube, na ito ay talagang solusyon sa wind noise problem na karamihan ay problema ng mga newbie vloggers like me, no? Especially on motovlogging. Okay? So ito yung quality niya habang tayo ay naka-closed visor. And syempre, mga ilang sandali lang din ite-testing natin yan kung ano ba ang quality niya kapag nakahindo, naka-open visor. And right now, yun nga, closed helmet at 40 to 50 kph tayo yung speed natin, no? So yan, kayo nang humusga, daldal ko na kanina pa. Okay. And so ito naman mga ka-viewers, no, testing naman natin in medyo high speed and open visor, no. Bukas natin yung visor. Okay, so ito, ayan, ito yung sound quality ni wind noise eliminator ni Action Cam at iba pa. Hindi ko alam kung modified ba nila to or what. Wala akong info kung paano nila inayos yung mic na to, no? Okay, so again, mic test 1 2 3 3 2 1 4 5 6 7 8 9 10. Okay, so open visor to mga ka-doers, no? Open visor. So kayo na ang umusga kung ano ba ang boses na meron tayo ngayon habang tayo ay tumatakbo on speeds 50 to 60
Okay, so approaching tayo ng stoplight dito sa gawin ng San Fernando. Kaya yun ang speed natin. Kaya medyo dahan-dahan na rin. And yun, again, open visor, no? Yan, so mic test again, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan ang ating Okay, so ito naman, open visor, slow speed. Ayan, ito, nakahinto. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Itong natin, sound quality. Ito, low speeds tayo. 20 to 30 kph, open visor. Ayan. So again, hindi ko naririnig, no? Hindi ko naririnig yung quality ng audio natin sa ngayon. So I'm gonna review this later before I post this. Kung talaga bang totoong wind noise eliminator yung ating nabiling product sa Shopee, no? This is a care of Action Cam at iba pa. Shout out! Baka naman! Yung boses ko, yan ang problema ko. Napapatungan siya ng hangin. So, masakit pakinggan sa mga nanonood. Kaya lang, yun nga. Kailangan nating medyo mag-taste pa kahit ako hindi ako convinced dun sa pag-vlog ko minsan. But, yun nga. Pag may pinaglalaanan kasi tayo, hindi tayo basta-basta makabili ng mga gadget na gusto natin, no? Pero yun nga, tulad ng sinasabi ko sa mga vlogs ko, lahat naman tayo merong gusto na setup eh. Lahat tayo merong pangarap na mga gadget na gustong maidagdag sa pag-vlog natin, just to give our viewers yung mga quality videos and audios na deserve naman nila sa pag-subscribe nila sa atin, sa pagsubaybay nila sa atin. And yun. Ayun, so mga ka-doers, maigli lang to na review dito sa ating wind noise eliminator microphone na nabili natin sa Shopee through Action Cam at iba pa. Okay, so medyo malapit-lapit na rin tayo sa Vin project. So, ayun. So, sana nagustuhan nyo. Ito yung ating review dito sa wind noise eliminator. So, kayo nang humusga. And kung ano sa tingin nyo yung quality and comments nyo dito sa item na nabili natin. Okay, then leave it on the comment section. I appreciate it. Siyempre, and if nagustuhan mo, just give this video a like. And siyempre, comment ka na rin. And kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na rin sa channel natin, Fredo Vlogs. Maraming salamat. Konti na lang. Mag 1,500 subscribers na si Fredo Vlogs. And yun, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta. And please, keep on sharing the video. And yun, give this review a rate. Kung hindi nyo nagustuhan, pwede mong pindutin ang dislike button. Okay lang yan. And give it a comment kung bakit. Anong hindi mo nagustuhan sa review natin for today. So yan, maraming salamat ka-doers. I'll see you on the Bicol tour, mga ka-doers, no? Please pray for me and sa mga kasama ko para sa ating safety. And sana I'll see you on the videos na i-upload natin on our Bicol tour. So maraming salamat. Let us all be doers and let's do it on every rightful situation. Peace be with you.